Yo yo yo! Welcome back sa ating episode ngayong araw mga kaspero. Pupunta tayo kung saan tayo makakahuli ng isda. Kaya samahan nyo kami mga kaspero. At pagdating natin dito sa spot, napakaraming bait. Yung bait na to, tinatawag na triggerfish or titan. Napakarami nila mga kaspero. Halos hindi tayo makita kapag nakadapa dito. Pero ito yung isang way kung paano tayo makakahuli ng isdang malalaki or mga pelagic na isda mga kaspero. At habang pinagmamasdan ko yung mga galaw ng mga bait na ito mga kaspero, at hintay pa tayo sa ilalim ng ilang segundo. Kaya tingnan natin kung ano yung lalapit. At medyo pakiramdam ko nawala, kaya umahon na ako mga kaspero. Pagpaahon ko mga 2 meters pa lang, napansin ko na may dumaan sa tagiliran ko. Isa pala itong dugtong tuna na malaki mga kaspero, kaya tinira ko na. Sapol na sapol sa gitna. Napakalakas talaga ng isdang ito mga kaspero. Halos hindi ko siya mapigilan, kaya ayun, hinila yung tali natin. Pero kaya-kaya pa naman natin yung breath hold natin dahil may reserva tayo. At nasa 12 meters lang napana natin itong fish na to. At ito yung binamano natin sa araw na to. Pwede ba ano? Tugtuto na mga kaspera. Alright. 12 meters lang. Plastar lagi, plastik kan. Ganda na tama. Alright. Pagkatapos kong mailagay sa bangka yung unang huli natin, bumaba ulit ako dahil hindi mapakali itong mga bait na to mga kaspero kung napapansin nyo. Kaya eto, ambush tayo. Napansin ko na yung isang GT na papalapit sa atin. Good size na rin ito, nasa 4 kilo. At ayan mga kaspero, umarap pa talaga, kaya hindi ko muna tinira. Tinaimingan ko talaga na mapaganda yung pagkatira natin dito sa isda na ito. At ayun, sapol na sapol mga kaspero. Kapag ganun yung behavior ng isda, huwag nating madaliin mga kaspero dahil hindi naman sila mabibilis. Iikot lang yan sa atin. Huwag lang tayo masyadong magalaw or ipihit agad yung pana natin ng mabilis dahil matatakot yan sila at babalik yan dun sa malalim. Kaya the best technique, easy lang tayo, relax, sandasting lang mga kaspero. Kusang lalapit yan at kunting ugog lang. Dahil sa malakas talaga ang agos mga kaspero, kaya dito nagtago tayo sa bato dahil napapansin ko hindi ulit magpakali itong mga bait, yung mga triggerfish mga kaspero. Nagtago ako dito sa bato, dahan-dahan, slowly movement lang tayo dahil pag mabilis hindi yan sila lalapit. Kaya eto, tumago ako sa bato at dahan-dahang iiming kung saan nag-cross yung mga bait. At nung
Nakita ko na yung target. Tinira ko na. Sapol na sapol sa ulo mga kaspero. Tagusan pa kaya walang kawala. Pangatlong isda agad natin sa araw na ito. Napakasimple lang mamana dito sa spot na ito dahil napakababaw talaga. Itong napana ko na ito, nasa 8 meters lang. At medyo good size na rin dahil 4 kilo na. Kaya sure ball. GT na naman mga kaspero, nagpabaw, 8 meters. Hindi, pag malakas talaga agos dyan lang, 8 meters, 5 meters ka lang dapa. Oh. Okay, ato ninyo tadaywa, dala ako. Parehong spot pa rin kung saan tayo nakakapana ng mga trevally. Kaya this time, abangan ulit natin kung ano yung lalapit. Sandusting, kunting ugog at ayun, nag-crack yung mga bait. At nakita ko na kagad yung target natin. Napapalapit sa atin mga kaspero. Ayun, isang GT mga kaspero or giant trevally na naman. Medyo lumiko nga at hindi dumiretso sa atin pero maghintay pa rin tayo dahil mababaw lang itong spot na to. Kaya nating hintayin kahit 2 minuto pa bago siya bumalik. Kaya this time, tamang relax lang tayo sa ilalim. Slowly ulit yung movement natin at kunting ugog at sandusting. Kaya ayan, bumalik na mga kaspero. Dire-diretso na yan sa atin. Kaya chance na natin para panain itong giant trevally. At nung tinira natin, good shot mga kaspero. Na spine shot agad natin. Kaya walang kawala. Dagdag sa mga nahuli natin, mga GT mga kaspero. Bro. Another ambush at another GT yung lumapit sa atin. Ayun, tinimingan natin. Hindi ko kaagad tinira nung unang daan. Pero nung bumalik at nag side view, tinira ko na. Gitnang gitna yung pagkatama. Kaya walang kawala mga kaspero. Napaka raming isda dito sa spot na ito. Dahil pag once na malakas talaga yung agos, number 1 na nagpapakita sa atin yung mga trevally or talakitok na malalaki mga kaspero. At this time, same spot kung saan pa rin tayo nakakapana ng mga malalaking talakitok. At eto na nga mga kaspero, sandusting ulit tayo. Tingnan natin kung ano yung mga movement ng mga bait dahil pag once na nagsigalawan yan mga kaspero, ibig sabihin merong malaking paparating sa atin. Ayun, sigurado na to mga kaspero,
Trevally ulit ito. At nung napansin ko, nandun sa unahan. Ang tagal pa bago lumapit sa atin. Ito pala isang bluefin Trevally. Isang good size na bluefin Trevally. Nasa 2 kilo na rin, kaya tinira ko na kahit medyo may distansya sa atin ng konti. Pero sapol na sapol mga kaspero, walang kawala dahil double board tayo. Ayan, 5 GT. Si Danny nakaisa na. Laki. Giant. Tapos tayo nakalima na. May malaki din naman si RG. Halos ito maliit-liit lang ng konti yan. Sabi, may dugtot tayong buhay na mano. Nasa 11. Kain muna tayo mga Pero kaspero. sa ngayon, Oras natin Ako'y kuhan, ako'y mahigit lang siyang binta ngayon. Ako doon lamang kung tayo sa mga 1 AM. 1 AM, 1 PM na pala. Master RG, kumakain. Ay, Si Master Danny. kami may nagkakuha rin dati. kaon tayo. Kantay. Kao nanay. Oo, nanay. Ayan. Shoutout sa kapatid na ayan, yung Kaon, may-ari ng bahay. kaon ta bala? Kaon na pala. Si Bro Derek. Ayaw. Mamaya kasama lang tayo sa vlog. Yun. Oh. Sarap ng ulam namin. Job Job fish. fish. Humingi ako na rin isang galat. Oh, sige yun. Sige yo. Humingi ako ng Sige, sige. Baka Kain ako tayo. pamigay yun. Baka ako kami sa amin. Surok ng dalbino. Mantuman pa, no? Oo, hindi rin yung nasuko yung aking kanina, hindi sanat. Hindi rin yung talab. Ah, ito bitin na isa yung namumukad lang. Oh, Ayan natin. Batin ako tawagin. oo. Meron naman iba na batin na. Alaman? Alaman ko. Si Eric nga yan, no? Wala no. Job fish. Sir Bram, kami muna kumain ng job fish. Di po. Mayroon lang. Ay, hindi ka kulit yun. Hindi na, balik yun. Kung simulan nyo rin ako, kung isang linggo. Siguro natin. Grabe. Sarap talaga. Oo, nandito ako gabi. Ako sa Danny, wag kumain ako. Yan. Taba talaga. Sup-sup ulo rin. Ninong, sarap talaga ng job fish. Kaya alam na namin kung gaano kasarap yung job fish. Kaya pala gusto mo to ah. Paborito. Burrito ninong to eh. Yeah? Ninong. Taba pa lang. Job fish na. May shoutout mo naman si Mrs. mo. Ay, shoutout pala sa naiwan ko dyan sa Romblon. Yung mag-iina ko. Mona Lisa Vicente Espinida. Shoutout. Tsaka sa dalawa kong anak. Bali, kasin ko rin yun mga kapero. 2 weeks na lang. 2 weeks na lang daw. Uuwi na. Okay. May ilang linggo na kayo dyan. Dalawa ba? Sa buwan kasi yung namin. Pero baka August makabalik ako dito. Kami lang ni Kevin dito. Natingin si mami. Papagawa ng bahay niya. Hindi pa tapos. Pagkatapos natin mananghalian, konting pahinga, sabak ulit sa dive mga kaspero. Same spot pa rin kung saan tayo nakakapana. Kaya pagbalik ko dito, dalawa agad yung lumapit sa atin. Tinira ko na habang papalapit at ayun, lechon mga kaspero. Ulo hanggang buntot yung pagkatama. Kaya walang kawala. Panibagong dagdag sa mga nahuli natin kanina. Paldo tayo sa GT ngayong araw mga kaspero.
Umabanti lang tayo sa unahan at medyo lumalim ng konti. Nasa 18 meters lang tayo. At kung napapansin nyo, ang bilis na naman ang galaw ng mga bait na ito. Ibig sabihin, meron na namang mamaw na lalapit sa atin. At napansin ko doon sa baba na merong mga bluefin trevally. Kaya gawa natin ang technique para lumapit itong mga isdang ito, mga kaspero. Gaya ng sinabi ko kanina, sandasting lang at kunting ugog. Medyo dapa lang tayo ng kaunti na hindi agad makita yung ulo natin. Medyo yuko pa natin ng kaunti para sure ball na lalapit talaga sa atin. At eto na nga, lalapit na sa atin yung mga isdang nakita natin doon sa malalim. Tamang tama, nauna itong bluefin trevally, mga kaspero. Ngunit hindi ko muna pinana yon dahil nakita ko sa likod na merong giant trevally. At ayun, nag-display pa sa unahan natin. Kaya sapul na sapul. Trevally ulit yung nahuli natin. Natangay tayo ng agos at napababaw yung sisid natin. Dito ulit tayo sa 8 meters at napansin ko na napakaraming unicorn at meron pang dumaan na bluefin. May mga kasamang bluefin na malalaki dun sa baba at yung mga unicorn nandyan din sa baba. Ngunit itong bluefin paikot-ikot sa atin at meron akong nakita na namamana rin katulad namin dito sa spot. At nung tinira ko itong bluefin na ito, spine shot. Kaya yung ginawa ko sa bluefin na ito, dahil tiningnan ko yung nahuli ng namamana dito, dalawang peacock grouper, mga kaspero, na medyo maliliit. Kaya inabot ko na sa kanya itong bluefin trevally para madagdagan yung huli niya, mga kaspero, dahil napakalakas ng agos at baka kulang pa yung mga nahuli niya na isda pang ulam. Kaya inabot ko na itong bluefin trevally para madagdagan yung mga nahuli niya, mga kaspero. Kunin mo.
Medyo matagal-tagal nga tayo nag-ambush dito mga kaspero dahil nakikita ko yung mga unicorn na sa baba. Kaya hinintay ko na lumapit sa atin at pipitas tayo ng isa or papana ng isa para may pang-ihaw tayo or ibibigay natin sa ating bangkero na si Bro Derek. At nung tinira natin sa pool naman mga kaspero, sarap nito pang-ihaw. Kaya ayan, dahil hapon na rin, kumana na rin ako nito para dagdag din sa mga nahuli natin. Tapit dito no. At this time mga kaspero, doon lang to sa unahan kung saan natin napana yung unicorn. Dahil marami talagang bluefin doon sa baba, kaya merong lumapit sa atin. Hindi ko na pinalagpas. Tinira ko na rin mga kaspero. Grabe, halos nakailang GT na tayo ngayong araw. Paldong-paldo na tayo sa GT mga kaspero. Kaya tignan nyo na lang mamaya kung gaano karami yung mga napana kong GT. At dahil mag-alas 4 na ng hapon at pauwi na rin kami mga kaspero, nag-drop pa ako dito sa 21 meters at ito yung nagpakita. GT pa rin mga kaspero, Giant Toblerone or bayang kung tawagin sa amin. Batfish ito mga kaspero, kaya tinira ko na. Pwede rin ito pang ihaw or prito mga kaspero. Kaya walang kawala, tinira natin sa pulo sa gitna. Pagkatapos nito, umuwi na rin kami para benta yung mga nahuli natin. Lumulubog na ang araw, bitbit ang pana, handa na. Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban pero puso ang tunay na sandata. Gabi ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spearfishing, huge of stories, tunay na buhay. Natutong sumisid mag-isa, walang airtime, panata, panalang lakas ng loob,
sa agos, laban sa gutom. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento, bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Gabi ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spear fishing, YouTube stories, tunay na buhay. Hindi lang vlog, may saysay, tradisyon ay binubuhay. Mula lolo hanggang ngayon, pamanay binabantayan. Gabi ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spear fishing, hindi lang content, may puso. Big shout out nga pala kay Modesto Calleca from Balibago, Santa Rosa. Andyan sila sa Boracay, sayang kaso nandito ako sa Batangas. Kaya shout out sa inyo sir, enjoy na lang po kayo dyan. God bless you all mga kaspero. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta.